On our way to the lake resort. Medj naligaw pa kami kasi looban pa pala siya tapos walang mga sign. Madami din silang iba pang outdoor activities. So eto yung marina house na kung saan namin gagawin lahat ng inclusion sa day tour package namin. Exploring the place and picture muna. Dito yung part 4 team building yung mga may obstacle. Hanging bridge. Zipline time. Dito na kami sa clubhouse nag-lunch para maiba naman ang view. Pero pwede din naman sa marina kung gusto nyo. Bike time. Meron din sila nung tandem na bike at 100 lang kayo. Paddle time. Amazon River! Swimming time.